Okay guys, let's go! Dahil malamang nag-aalala ng Louie Boy sa akin. You know why guys? Wala akong dalang telepono. Hinahanap ko telepono ko. Sabi ko, nasan telepono ko? Nako, hindi ko pala dala. Medyo tabingi yata yung view nyo guys. Pero hindi ko kasi dala yung isang yung dumudikit sa windshield. So pinosisyon ko na lang siya dyan. Naririnig nyo ba ako guys? Uwi na tayo. Malapit lang naman ang bahay namin dito sa Landers. Ilang minuto lang. Alas 5:18 ng hapon. So guys, magkukwentuhan na lang tayo habang nagda-drive ako ha. Lalakasan ko na lang yung boses ko kasi walang mic itong natin, camera na ginagamit right now. So guys, maraming nagtatanong, bakit Angeles? Bakit napunta kami ng Angeles? Bakit yun ang napili naming retirement place? Bakit hindi sa Visayas, kung saan galing ako ng Visayas o taga roon ako sa Rojas City? At saka meron na kaming lupa doon na mas doble ang size kaysa what we have right now. So mas okay doon. At saka bayad na yun, matagal na bata pala yung mga bata, bayad na yun. Kaya kumbaga minus na yun sa budget, bahay na lang. Bakit kami napunta ng Angeles? Yan ang maraming tanong. At saka kahit pag nagmumuni-muni tayo minsan, yun din ang naiisip natin, bakit nga ba nandito tayo sa Angeles City? Okay, number 1, God guided us here. Sabihin nyo, God guided us here, anong klaseng sagot yan? Well, that's the truth. You know why? Angeles was not our first choice. Our first choice was Davao City. Bakit Davao? Maraming reason. Pero hindi na natin iisa-isahin yun kasi hindi naman tayo doon nilagay ng Diyos. Okay? Davao hindi nangyari. Ang nangyari kasi nagmahal ang mga bahay doon after ng pandemic. Ang mahal. Siguro walang kalahati ang size ng bahay mismo sa bahay namin ngayon. Konti lang ang difference sa presyo sa kung ano man binayaran namin dito. So malaking reason yon. Tapos alam mo yung hindi nagtutugma yung mga bagay na pinagdadasal mo, hindi nangyayari o hindi nasasagot ng gusto mong sagot na galing sa Diyos. And then, natuldukan pa yon dahil in 2023, bago kami pumunta ng Pampanga, pumunta kami ng Davao. At that time, nag-decide na kami ng Pampanga at that time. Pero hindi pa kami kasi pumunta ng Davao. Si Louie Boy hindi rin nakapunta ng Cebu. So that time, bakasyon kami sa Pilipinas, kaming dalawa lang. Pinapunta namin ng kapatid kong si Bon. From Rojas City, we met up in Manila. Tapos, we traveled to Cebu, we traveled to Davao, gala-gala lang. And then, when we went to Davao, hindi namin feel maganda. You feel safe, malinis, pero sabi namin, ito na nga, natuldukan yung ating mga tanong, ang ating mga pagmumuni-muni, natuldukan na kumbaga, okay, we are not for Davao. This is a good place, but we are not meant to be here. Hindi na, alam mo yung pagdating mo, hindi mo feel na doon ka titira for, for the rest of your life. Hindi ganun ang feel. So that was, I think that was September of 2023. That same year, that same month, yun na yung pumunta na kami sa Pampanga. Kasi nga,
dahil hindi na kami pupunta sa Davao. This was before kami pumunta ng Davao. Nasa isip na namin na hindi na natin natutuloy ang Davao. Yung punta natin gala-gala lang. So naghahanap kami. Ano bang magandang lugar? Sa paghahanap namin ng bahay, sabi ko, ang gaganda ng mga bahay sa sa Pampanga, and it's less than Davao prices. So we looked hanggang nakita namin nakikita kaming mga bagong construction na nakita namin sa YouTube. Siyempre, nag-email, nag-message, kung ano-anong ginawa ko para makontak ko ang mga realtors, mga brokers, mga builders sa Pampanga. Sa ilan na kinontak ko, isa lang ang nag-answer right away, as in right away. And thanks to you, Anna, from Blueprint Properties. Siya ang pamangkin at siya ang host ng Blueprint Properties. Pamangkin siya ng aming builder. So anyway, alam mo yung pinagdadasal mo, kasi you cannot wait na may mag-answer sa'yo so they can answer your questions. Abay, nag-answer ka agad ang Miss Ena. Sinagot siya ang aking mga question, nag-video call kami. Alam mo yung everything nagtutugma. Everything. Buti may traffic enforcer. Kasi kung minsan ito nagkakabuhol-buhol dito. Dahil lahat nagmamadali. Pero kung may traffic enforcer, syempre, mas smooth ang traffic. So anyway, guys, yun ang nangyari. So, we had a video call, we had a group chat with the builder, with the architect, engineer, lahat. With the broker, and the rest is history. And we have a video how it came to be na nangyari na nagkaroon na kami ng bahay dito. Pero yun guys ang reason bakit hindi kami napunta ng ibang lugar. Kung hindi napunta kami ng Angeles, wala naman kaming paryente dito, wala naman kaming kaibigan. I mean, eventually I found out na two of my friends from work, they are from Pampanga but they're not actually Angeles. Well, actually 3 kasi yung isa, asawa niya taga San Simon. Hello, Alan Jen. Pero wala kami yung, kumbaga, mismo sa Angeles, wala kaming paryente, yung ganoon, wala. At saka nga, isipin mo, meron na nga kaming lupa doon sa Rojas City. Ang hindi ko naman gusto sa Rojas City, maliit na syudad, fine. Malapit sa dagat, beautiful. It's safe. Kaya lang, ang naano ko, mula nang maliit ako, grade 3 ako nang tumira kami sa Rojas City. Sad to say, walang masyadong improvement, you know? Kumbaga, walang masyadong ganap. Malayo sa Maynila, malayo sa International Airport, kung si mami pa magdadalawang eroplano ka pa bago ka makauwi sa Rojas, yung mga ganong bagay. Sa Angeles, saan ang Angeles? Nasa sentro, ang lapit ng NAIA, diba? Pumunta ako ng Rojas City recently, tapos pumunta ako ng Rojas City, tapos ay nako, mga bata ba yun nagda-drive ng e-bike? yun ang problema sa e-bike, dahil minsan mga bata lang ang mga driver, and so na walang mga lisensya kasi hindi naman mandatory ang lisensya sa e-bike, pero it's parang dahil mga bata nga, nakakatakot. Siyempre ang mga decision making niyan hindi pa tapos nasa mga main road. Anyway, so guys, yun, napunta na kami sa Angeles, nandito na kami. At hindi kami nag-regret. Dahil kasi yung Davao na first choice namin, hindi na. Tumaas ang presyo. Tapos,
yun nga, na confirm namin na we're not for Davao. Dahil kasi nung pumunta kami doon, wala pa naman kaming 100% commitment sa Pampanga that time. Hindi pa nga kami nagmi-meet that time in person, puro palang video call. Pero sabi namin, no, this is not for us. Ang kagandahan naman, guys, sa guidance ng Diyos, pareho kami ni Louie Boy lagi na iniisip. Pareho kami ng desisyon. Kasi pwede kasing gusto ko dun sa Davao, tapos siya hindi. Yung ganun ba? Tapos pareho lang kaming ayaw ng Rojas City, which I'm from there. Doon ako lumaki. Not originally from there, pero mula grade 3 ako, doon na kami tumira. At saka doon nga kami nakabili ng lupa nung mga bata pa. Baby pa si Chris. Buntis pa yata ako kay JR nung binili namin yung lupang yan. Yeah, buntis pa ako kay JR. Baby pa lang si Angel. So kumbaga nandyan na, gusto ko nga ibenta, wala namang bumibili. Murang-mura ang mura ng lupain kasi sa Rojas City kumpara dito sa Luzon. So mura pa kaya lang syempre, yun nga, walang bumibili. Baka gusto niyo bumili, guys. Nasa ano siya, sa likod ng Jerry Rojas Foundation sa Dayao. May kalsada ng semento papunta doon sa loob. Dati wala yan, binili namin. So anyway, ayun guys, anong araw ba ngayon? Miyerkules. Ba't walang Miyerkules ba ngayon? Ay, hindi na ngayon. Ay, hindi ko na alam ang araw. Ang hirap nung hindi ka nagtatrabaho, guys. Hindi mo alam petsa, hindi mo alam ang date ng araw, ang oras. Anyway, so yun guys, kaya kami Angeles. So nung nakita na namin in person ang Angeles, na meet na namin ang builders in person, ay naku, talagang na-finalize ang aming desisyon na Angeles. Nakita namin ang mga bahay na ginawa nila, nakita namin ang subdivision, nalaman namin na hindi binabaha dito kasi sabi nga nila, bago bumaha ang Angeles, matatabunan muna yung simbahan, pati ang simboryo ng simbahan sa San Fernando. Isipin mo yan, lulubog muna ang simboryo bago mag-start ang baha sa Angeles kasi daw mataas itong Angeles. At saka ang builder namin all his life dito na siya nakatira sa sa Angeles, wala nga daw baha. Which one time nung isa sa mga video calls namin, kasi nung that time na binabaha ang Pilipinas, may part ng Pampanga na binabaha, sa freeway may binabaha, hindi ko naman ma-picture kung saan yung in reference sa lupa na or ang subdivision na bibilhan namin ng lupa at papatayuan ng bahay. Alam nyo guys, ginawa ni Maring Wen, magkumari na kami kasi yung anak niya, si Architect Kim, which ang kanyang husband, si Architect Mark, sila ang nag-design sa aming bahay. Naging mag-asawa na sila, nagginuha pa akong ninang, kaya naging magkumari na kami ni Maring Ben at ni paring Ronald. So guys, alam nyo ginawa nila dalawa ni Ena, nag-ikot-ikot pa yan sila sa Metro Gate. Minsan maulan kasi nga mabagyo that time, kasi message ako ng message, sabi ko, naku, sabi sa balita dito sa Amerika, dyan sa Pampanga may baha. Sabi nila, ay malayo yan sa Tapos hindi naman ako humingi ng video, pero alam mo ginawa, tumawag, sabi nila, okay, tatawag kami sa inyo, pupunta kami sa Metro Gate para makita niyo Metro Gate habang umuulan. Ay maulan guys. Pumunta sila ng Metro Gate at pinakita ang Metro Gate na at nag-ikot-ikot, walang baha. Kahit may ulan, umuulan, may payong-payong pa silang dalawa. Sabi ko, wag na kayong lumabas ng ng kotse. Nakikita kong umuulan, mabasa pa kayo, sabi kong ganun. So guys, yun ang true answer is God guided us here. Kasi ang ginusto namin, hindi niya binigay. Hindi nangyari. Natauhan kami na for that price, this is not worth it.
Dahil kasi napakamahal ikumpara sa mga bahay, sa size ng bahay, sa itsura ng bahay, sa size ng lupa, kumpara dito sa Angeles. Ang Angeles nasa sentro, nandito sa malapit sa Maynila, malapit sa mga kamag-anak ni Louie Boy. Ako, ang kamag-anak ko na lang yung kapatid ko na nasa Rojas City, which tama nga naman, buti na rin na hindi kami natuloy din doon sa Rojas City kahit may lupa na kami doon. Dahil siya naman ang pupunta ng Amerika with his family. Di para naman kawawa doon nag-iisa. Ay. So bagay, mayroon pa akong cousin doon, si Nene and her family, at saka yung father niya na kapatid ni Daddy, si Tito Sino. So anyway guys, andito na ako sa malapit sa bahay. Bye-bye na guys. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Dahil si Louie Boy na busy doon kasama si Shai, ewan ko kung anong kinukut-kut-kut nila doon sa garden. So maraming salamat guys. Thank you very much for always supporting our channel. Thank you for all the love. Thank you so much. Teka, nasaan ang aking ayun. Remote control. Ito yun na. Bumukas na yung ating gate. Ay, yun na. Nagdilig na si Shai. Basa na. Nakikita ko na yung mga mga diniligan na. Basa na yung yung lupa, yung floor. Sabi ni Louie Boy, wala nga dalang phone. Oo nga, wala nga akong dalang phone. Para kang, pag wala kang phone, para kang pilay. Sanay na tayo sa my phone. Na natin kung tamang ating parking. Konti pa. Okay guys, andito na ako. Diskarga ko yung ating mga gamit. Salamat guys.